Sumayin ang Panginoon. At sumayin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo, kaya't pumunta sa Yesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagbibili ng mga baka, mga tupa at mga kalapati, at ang mga namamalit ng salapi. Gumawa ng isang panghagupit na lupit at ipinagtabuyang palabas ang mga mang, mga ngalakal, pati mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit at pinagtataob ang kanilang mga hapag. Sinabi niya sa mga nagbibili ng kalapati, Alisin ninyo rito ang mga iyan. Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama naalala ng kanyang mga alagad na sinasabi sa kasulatan, ang aking malasakit sa iyong bahay ay parang apoy na nagaalab sa puso ko. Dahil dito'y tinanong siya ng mga Hudyo, anong tanda ang maibibigay mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito? Tumugon sa Yesus, Gibain ninyo ang templong ito at muli kong itatayo sa loob ng tatlong araw. Sinabi ng mga Hudyo, apat na put anim na taon na ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng tatlong araw. Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Kaya't nang siya'y muling mabuhay, naalaala ng kanyang mga alagad na sinabi niya ito at naniwala sila sa kasulatan at sa mga sinabi ni Jesus. Ang mabuti balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin ng Panginoong Yesu Kristo. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ang <laughs> buhay na buhay si Justin. <laughs> Ngayon po ay pinagtiriwang ng simbahan ang pagkakatalaga sa palasyong simbahan. Sige, okay, gumalaw na naman. <laughs> Talma lang. <laughs> ang pagkakatalaga ng uh, Palasyong Simbahan sa Laterano, St. John Lateran Church, isa sa mga apat na mahalagang basilika no, doon po sa Roma at ang simbahang ito ang luklukan ng ating Santo Papa bilang ubispo. At uh, ito po ay isa sa itinayo na simbahan ng isang emperador, si Constantine, nang siya po ay makonvert bilang kristyano noong panahong iyon. Kaya talagang uh, may katandaan na po no? itong palasyong simbahan ito, palasyong uh, tahanang ito. Ginawa ito para magkaroon ng lugar kung saan magtitipon-tipon ng mga kristyano, kung saan may, may mararamdaman ng mga Kristiyano noon na sila ay ligtas na sila ay hindi pinababayaan may kumukupkop na tahanan para sa kanila kaya patuloy natin itong ipinagdiriwang no? kaya itinuring na rin itong bilang uh, mother of all churches no? ang uh, simbahan no? na hindi lang sa Roma kundi ina ng buong simbahan So pag sinabing ina, ito yung umaaruga, umakalinga, nagnonourish, no, nagbubusog dapat, no. Kaya kapag pumupunta sa simbahan, naasahan natin na nabubusog tayo sa tuwing umaalis tayo dito. At hindi bilang isang ina, no, hindi niya pahaya ang magutom, hindi niya haya maligaw no ng landas ang kanyang mga anak. Ganyan kahalaga ang simbahan. So mula doon sa Roma, sa so, bawat Uh, archdiocese, bawat bansa, connected tayo doon. Parang sa atin, no? sa cathedral, connected ang St. Joseph. Tapos sa St. Joseph naman, konektado din ang kapilya. Kaya magkakaugnay tayo. Kung ano man ang ipinapatupad doon, ipinapatupad dito. Ano man ang itinuturo doon, tinuturo sa bawat simbahan. Malinaw po ba? Malinaw. So, kamusta po kayo dito? Bakit ba? Marami namang malaking simbahan sa paligid. Bakit kayo naririto? May rayuma na, hindi na umaabot sa immaculate. Kaya dito na lang. Pero ilan taon na ba ang kapilya? 182, no? 102. Ah, 102. May katagalan na rin. At babalikan natin, ang simbahan, 102 years na, nananatili dito. Yung iba ninyong kasama, nawala na sa mundong ito. Pero ang kapilya, mananatili. Kasi kahit ito ay kapilya, ito ay tahanan ng Diyos. Kaya po pwedeng, no? Magkamali ang tao, pwedeng mawala ang tao, pero ang simbahan, mananatili ito sa kung ano siya itinakda. Kadalasan, sinasabi natin, ang tahanan ng Diyos ay para sa lahat. Hindi ito tahanan lang para sa mga mababait. Hindi ito lugar lang para sa mga banal lang. Kundi lahat ay kinukupto ng simbahan. At ang paanyaya sa atin, magkaroon tayo ng malasakin sa simbahan. So, sa tinagal-tagal natin dito, sa kapilyang ito, ako naman ay medyo, ano, pang, unang beses ko pa bilang uh, pari dito sa St. John, a uh, St. Joseph. St. John. St. John the Baptist. <laughs> Pero kayo, no? Pero kayo, para bang pwedeng matanong natin, no? ano ang naiambag natin sa simbahang ito? Ano ang ambag natin? Kasi, sabi dito sa Ebanghelyo, nagalit si Jesus nang muli siyang dumalaw sa templo. Kasi sa, sa kwento, di ba, sabi po, taon-taon, dinadala ni Jose ang kanyang mag-ina sa templo. Taon-taon, pumupunta -taon, sila doon. So, nakagisnan na ni Jesus na makita taon-taon ng templo. At sa muli niyang pagbabalik, parang iba na yata ang templo. Parang naguguluhan na siya sa templo. Hindi na ito dati, katulad dati na banal. Kasi ang dito, sabi, ginawa ninyong palengke ang tahanan ng aking ama. So ngayon, dito ba, ang kambal na krus, ang kapilya, sa tingin niyo, pag dumalaw si Jesus, lalatiguhin kaya tayo? Ang sinabi naman dito, no? ang sinabi dito, uh, hindi naman niya inalis o itinaboy yung tao. Ang inalis niya ay yung mga nagtitinda, yung mga itinitinda. Yung tao hindi niya pinalayas. Ang sabi alisin ninyo rito yung mga yan. Kasi ginagawa ninyong palengke ang tahanan ng aking ama. So ginigising lang niya, iminumulat niya ulit para mabalik natin doon sa dating ningning at kung bakit nga may simbahan. Ngayon, natalingin niya ngayong katabi ninyo, anong ambag mo dito? Ah. Ha? Ano ba ang ambag natin? Ambag ba natin ang makatulong dito sa kapilya o ambag natin yung napaparumi sa kapilya? Sa tingin niyo po ba, ano ang mas sa tingin niyo anong kailangan kaya? Kayo, no? kayo mismo. Ah, sa mga simpleng nagsisimba lang dito sa kapilya. Na-feel nyo pa ba yung dati na pag ka dito ay talagang napapadasal ka? Kaya nga matindi yung hamon no? sa mga naglilingkod dito kasi kayo ang nagiging mukha ng simbahan. Marami na bang umalis dahil sa mga naglilingkod dito? O kaya sila nananatili dahil sa mga naglilingkod dito? Kasi napipil nila na welcome sila, na, na natin sila. hindi ko alam kung ano kayang may aambag ko sa kapilyang ito. Kabwisitan ba? O saan man Hindi, no? Kasi lahat tayo may bahagi na dapat ibigay para sa kapilya. Bahay natin to eh. Ariin natin na atin. Ibinibigay ito ng Diyos. So, atin ito. So, kailangan natin alagaan pangalagaan, protektahan. At siyempre, tayo mismo, sana po, no, natutulungan ba ako ng kapilyang ito? Kasi kung hindi tayo natutulungan ng kapilyang ito, o pwede rin mangyaring, hindi tayo nakakatulong sa mga taong pumupunta sa kapilyang ito. O ito naman po ay, no, kailangan natin magkaroon ng self-evaluation. Ano bang naiyaambag ko sa kapilang ito? Nakakapag-ambag ba ako para mas maging banal ang kapilang ito? Mas maging mabuti ang kapilang ito at ang mga tao dito? Kasi kung hindi, eh baka kailangan tayong latiguhin muna ni Jesus. Sa amin po, nung dati sa sa Kiapo pa po ako, ang lingwahin namin kap sa mga naglilingkod po doon, no? na naglilingkod naman sila, pero nagkasakit, nawala ng trabaho, ang sinasabi nila na pinipitik ka lang ng nasareno no? kasi baka hindi na tumutugma ang iyong pamumuhay sa pagdidebosyon. So, sa atin din, pwedeng ganun, no? Pero wag na nating hintayin pitikin tayo. Kundi ngayon pa lang, Pamulit na tayo kasi si Kristo may malasakit sa tahanan ng kanyang ama. At tayong mga sumusunod sa kanya, inihiling din na magkaroon tayo ng malasakit sa bahay natin. Amen.